Hello guys, first time na kumain ng biryani, chicken biryani. Kung kaya niya yung ano, kung kaya niya yung anghang ng chicken biryani. First time ni maming kumain na nitong foods na to. Ano kaya may anghang? Sarap? Parang luya? Oh, usually may ano talaga siya, may luya. Ha? Usually may luya eh. Nasa loob yung chicken. Nasa loob yung chicken, guys. Ng chicken biryani. Nasa loob yung chicken. Merong kamatis at saka sige pa. At saka pipino. Ayan. Nasa loob ang chicken. Oo, yan yung pangpaamoy. Ako naman guys, yung bangus. Bangus naman yun sa akin. Ayan. Sarap. Kaya may anghang. Kaya daw niya yung anghang. Ha? Na-imagine mo daw yung lasa ng rice na may luya. Instead of burning rice. Okay. Parang meron sa, yung mga tawag doon, yung chicken, ayan, yan, yung pinong, luya, ganon. Ha? Paunahin ko muna siyang kumain kasi mauna pa akong kumain yan. Sigurado mamaya. Pag nagsimula na akong kumain. Kasi nilalambing niya pa yung pagkain. Ako naman guys, ito yung kakainin ko. Filipino food. Bangus. With rice. Ha? Chicken? Ayan, tubig. Kain muna kami guys. Okay. Kain muna kami.
Gusto mo? Kunin mo. Hmm? Kunin mo. Kailangan mo yan. Ayan guys, tapos na kami kumain. Tcharam! Tapos ko yung order ng bangus. Sabi naman yung chicken biryani. Grabe na ubos mo yun. Ang dami-dami. Ganyan po talaga siya pag gutom. Naubos siya lahat. Kaya naman natin deep biryani. Susunod namin, try namin yung baka. The best yung bangus nila dito guys. Try nyo. Sarap. Ayan guys, yung pangalan ng restaurant. Maraming pagkain dito, mga Asian food. So may Pakistani, may Indian, may Pinoy, so try nyo siya. Sulit din, mura lang yung pagkain. Bakit?